Yan, go. Good morning po mga co-breeders po natin, mapaaso man yan or pusa. So, topic ko lang itong nasa post na to regarding dito sa post niya. So, itong post na to is nakuha ko siya dun sa isang page which is nag-post siya na looking for a puppy na worth 3,000. So ito po yung talamak ngayon sa mga Facebook page or group po ng mga dog breeders especially. Then mas lalo sa mga cat breeders po, mas mababa pa nga sa 3K yung budget. Minsan na nakikita ko is ang pinakamababang nakita ko, if I'm not mistaken, is 1,000 at or 1,500. Na halos hingin na lang po yung mga alaga natin. Then isa pa, yung 3,000 na pinost niya, para sa iba, pwede naman siguro kapag bibigay sila ng worth 3,000 na puppy. Kasi as you can see naman, sa mga, dun sa comment box, naka 15, ay, almost 15 comments ata yun, or may mga nag-comments din naman. So ibig sabihin, may mga nag-offer, pero siguro karamihan doon is nanggagalaiti doon sa post noon. Or yung iba din talaga is talagang bagsak presyo na doon sa sa mga puppy nila, or talagang may offer sila na pasok doon sa budget niya. Kasi may mga ibang breeders din naman talaga na nag-offer din nang mababa, pero hindi siya yung talagang pure, yung which is is mixed breed yun. So para po sa mga nag-uumpisa pa lang po na breeders, ito lang po yung masasabi ko po as a breeder na rin po since 2016. So nung mga panahon na yun, kasi nag-uumpisa pa lang din ako, hindi naman sa medyo mababa pa naman yung pressure ng dog food, pero hindi naman sa mababa. Nagre-range dati kasi, nagbuibili ako ng sako-sakong dog food. So, hindi kasi kagaya noon, nabigla na lang din ako ngayon na yung dating nabibili ko ng 1,200 is binibenta na siya ngayon ng 1,900. Isang sako, 20 kilograms lang yun. Then yung dating binibili ko ng 1,500 is binibenta na siya ngayon ng almost 2,000. So, sa dog food pa lang, nadali na yung budget niya na 3,000. So, ano pa kaya dun sa vitamins, sa maintenance, sa vaccine, deworm, di ba? Sabihin mo yun yung deworm. Sa deworming pa lang, 150 pesos each deworm, which is 100 yung deworming natin. Pagdating sa puppies pa lang, 2 weeks ng puppies since nung pinanganak, deworm. Sa 4th week na naman, deworm ulit. Then every after 3 months, pagka nag-adult na yung puppies natin or yung alaga natin, kailangan ulit niya ng deworm every 3 months na yun. O, so doon pa lang, makukompute mo na talaga yung gastos. Then sa maintenance, vitamins, yan, di ba? Tapos, isa pa, vitamins. Tapos, dog food na, accessories pa. Tapos, mga shampoo pa nila. Mga cologne, kung yung iba, pinokologne pa nila, sinusuklay. Sa pagpapagupit pa lang, 500 na agad ang bayad sa pagpapagupit. Diba? So, sa mga nagbabalak po na bumili, hindi porket binigay sa inyo ng mura is na siya, quality na siya or pure, i-compare nyo siya sa pure. So, maybe nakabili tayo ng worth 3,000 or kahit na 2,000 dyan. Pero wag natin siyang i-compare sa mga pure, or wag natin silang i-compare sa ibang breeders. Kasi may one time, may nag-chat din sa akin na nag-chat siya doon sa isang breeder. Then kino-compare niya yung kinuha niya doon sa kabilang breeder na bakit daw mahal doon sa kanya. Samantalang nakabili lang naman daw siya ng pares na presyo. Pero
kaya parehas na breed pero magkaibang presyo. So, sila kasi magkakaiba sila ng maintenance. Then, at the same time, nabanggit niya din kasi doon na yung nabili niya is 2 times lang na na-vaccine. Tapos yung binibenta ng isa is 3 times na at the same time magkaiba sila ng maintenance na ginagamit. So, yun po. Isa pa na point ko po dito, para po sa mga budget meal, pwede naman tayo mag-PM sa mga breeders or maghanap na lang, mag-scroll up na lang ng mga offer ng mga ibang breeders para po i-PM na lang sila. At hindi na po natin hindi na po natin kailangan mag-post ng budget natin. Or pwede naman mag-post ng budget pero accept mo yung mga words na matatanggap mo din sa mga breeders po na talagang gumagastos ng napakamahal para sa mga binibenta po nila. Siyempre, para hindi naman po sa pangbabash or yung pang-aano ng mga taong nagpo-post ng budget meal. Naiintindihan naman po namin yung budget. Siyempre, nandun na yung budget nyo po. So, ang point ko lang po dito, kung sa pagbili pa lang po ng mga dogs nyo po, is mababa na yung budget nyo, ano pa kaya yung pag-maintain po ng kanilang kalusugan? Then at the same time, sa pagbili po ng kanilang mga needs, di ba? So, kung sa umpisa pa lang, wala na kayong budget, ano pa kaya sa mga susunod na araw or, di ba, sa mga pangangailangan ng mga dogs natin? Especially pag nagkasakit sila, kailangan talaga nila ng maganda, yung talagang gamutan. Eh kung sa gamot pa lang, doon pa lang sa kuto, di ba? Yun pa lang, yung spray pa lang nun, nasa 500 plus na. Hindi yun good for 1 month, tapos sabon pa niya. Doon pa lang din sa vitamins, ang vitamins ng aso ngayon, yung nabibili ko is worth 250. Good for 1 week lang yun, minsan di na umabot ng 1 week. Ngayon naman po, para po sa mga breeders, yan, gusto ko lang mangumusta. Gawa nga po ng mas lalong pababa ng pababa po yung market natin. Sana po, patuloy pa rin po tayong mag-breed ng mga aso, pusa natin, alagaan, mahalin pa rin po natin sila. Kahit na po, ganito yung nangyayari sa market po natin. So, tayo naman po as a breeder naman po is hindi lang tayo nag-breed para po magbenta lang na magbenta. So, nag-breed tayo. Karamihan po sa atin ay talagang dog lover, cat lover. So, mabenta man or hindi yung alaga natin, okay lang. At least mapunta po sa tamang kamay. At the same time, mapunta po sa tamang fur dad or fur mom po nila sa magiging family po. May pasa natin yung mga alaga po natin sa mga nararapat na tao at sa mga kaya nilang alagaan talaga ng tama yung mga alaga po nila na binibili po sa mga breeders. So, para po naman po sa mga bumibili, as a respect man lang sa mga breeders din po, kung hindi kayang naibigay yung demand nyo po, ay wag naman po kayong magalit or mag-post. Para naman po sa mga nagbabalak po na bumili ng mga budget meal, ingat lang po sa mga mabibili natin. Baka kasi yung mga mabili mo, yung mga nabibili nyo po, syempre sa budget po natin na mababa, pag below 5,000 yan, or below 6,000, expect mo, swerte mo na pag nakakuha ka ng talagang maliksi, malusog na puppy doon sa budget mo. Then at the same time, e-check nyo lagi yung vet card. Pag walang vet card, ipa-double check mo na lang or ipa-doktor mo na lang ulit. Ipa-vet mo na lang siya. Pumunta ka sa mas malapit sa inyo na clinic pagkabili mo. Kasi hindi purket sinabi niyang may vaccine yan or may deworm yan, is okay na. Kasi isipin mo, dun pa lang sa budget mo, kulang na yung budget na pinambili mo dun sa vaccine. So, para naman po sa mga mababa yung budget, hindi naman po sa pangbabash or pang-ano. So, minsan kasi, or madalas, kasi na-experience ko din, mababa na nga yung budget niya, nagdi-demand pa siya ng kung ano-ano, naghahanap pa siya ng complete vaccine, minsan pa nga gusto niya may PCCI pa nga yung aso, may papel, minsan pa nga gusto niya kompleto lahat eh.
kumpleto deworm, kumpleto vaccine, may papel. O di ba batas ang budget lang nasa 3,000, minsan nasa 4,000 or 5,000. Sabihin mo ng 5,000 or 6,000 tapos ganun ka mag-demand sa breeder. Kailangan pa, gusto mo pa kumpleto lahat, vaccine, deworm, tapos gusto mo pa may PCCI. 'Di ba? Isipin mo sa paglakad pa lang ng PCCI, yung 5,000 mo kulang na kulang pa. Yung pagpaparegister pa lang ng kennel name nila. Yung pagpaparinyo pa lang ng ID nila, ng membership po namin sa PCCI. Hindi, kulang na kulang po yung 5,000. Doon pa lang sa papel yun. Ano pa kaya doon sa mga vaccine tsaka deworm ng aso? So please lang po, respect lang po sa mga breeders natin, 'di ba? Kung mababa yung budget natin, kung ano yung napag-usapan, kung hindi mo naman kinaya or kung hindi mo gusto yung in-offer, huwag ka na lang magsalita, mas mainam kaysa mas marami ka pang sinasabi na baka mamaya makapagbitaw ka pa ng salita na hindi nagustuhan ni breeder. 'Yon, doon tayo magkakatalo, 'di ba? Kasi minsan mas demanding pa yung mga low budget compared doon sa mga matataas ang budget. Ito na lang. Para magkaroon kayo ng knowledge sa mga cats or dogs po, before tayo bumili, mag-search po muna tayo sa Google or sa YouTube po para at least hindi po tayo maloko. At the same time po, pag nakakabili tayo ng mga dogs and cats, kahit nasabihin nilang complete vaccine or deworm yan, kahit na may vet card kang hawak or may pakita sa'yo yung breeder, ipa-check mo na lang ulit sa vet ito. Para at least sa kasiguraduhan natin na healthy talaga yung nabili mo. Kasi lalo ngayon talamak po talaga yung mga budget meal po na tinatawag po namin mga breeders. So ingat lang po. Sana po kahit na dumami ang budget meal, okay lang. Okay lang, pero karamihan po talaga sa mga breeders masakit po para sa amin. Lalo na po sa mga matatagal ng breeders. Then yung mga talagang quality or talag pure yung talagang alaga po nila at alagang-alaga po talaga nila, yung budget na mababa po is hindi sapat po para dun sa maintenance pa lang. So hindi naman po sa market lang yung ina-after po namin. So inisip lang din po namin yung kapakanan ng mga alaga po namin na ipapasa po namin sa inyo na mga bumibili po. Kasi kung ngayon pa lang hindi mo na kaya yung pagbili nung alaga mo, ano pa kaya yung kailangan nung magiging anak mo, di ba, or alaga mo? Kasi para sa aming mga breeders, karamihan po sa kanila kasi or sa aming mga breeders, talagang tinuturing po namin na parang pamilya yung aming mga alaga, hindi lang po basta-basta aso or basta-basta pusa lang yan. So yun lamang po sa ngayon sa video na to. Sana po ay talagang maalagaan natin yung mga nabibili po natin, kahit na pure man yan or mix. Kung may sakit, ipavet, yun lang po. Huwag po tayong mag-self-medicate. Kailangan po natin itakbo yan sa vet para at least hindi na po lumala or hindi po siya dumating sa point na mamamatay siya nang wala kang ginawa. So masakit yun. Syempre yung pag-aalaga mo palang pagmamahal mo. So para sigurado, ipavet mo siya. Kung hindi kayang ipavet, pumunta ka sa mga breeders, magtanong ka, or kung kaya namang iwan dun sa vet, then dilisensyahan mo na lang yung pera after, mas mainam po. Basta importante po malusog yung alaga natin. So shout out po sa mga co-breeders ko po. Sana ma-survive pa po natin itong mababang demands ng mga alaga po natin at nagtataasan po na market ng mga needs nila or mga dog food or any maintenance. Sana may survive po natin, especially this year talaga ang taas po ng market ng especially dog food. Sana po, kahit gano'ng kataas or gano'ng kamahal yan, alagaan pa rin po natin yung mga babies natin at the same time, nandun pa rin yung pagmamahal natin sa kanila. Thank you po and God bless.